Guys, good morning. Nandito ako sa Rochelle, Illinois para sa trailer switch, no? Kasi itong load ko ay papunta ng Toronto na ngayon. Kasi galing ito sa, ito yung load ko kanina, papunta ng Calgary. Nag-switch kami ng kasama ko. So, nag-pre-trip lang, 15 minutes para kami ay good to go na. Nagkataon guys na ang ka-switch ko ay Pilipino. Mamaya i-meet natin. Naririnig ko lang siya sa mga kasama ko. Siya ay more than 4 years na dito sa company namin. Yan ang truck niya. Photo pala yung kanina, hindi video. Photo pala yung kanina, hindi video. Oo. Yan po, si Brad Armando, Pilipino. Yan o, veterano yan. Marami akong natutunan sa kanya ng mga information. Siya ay lease operator, ako ay company driver. So, tinreat niya ako ng breakfast doon, no? Yan. So Brad, tuloy ka na ngayon? Siya po ay papunta ng Winnipeg, dan sa terminal namin. Ako naman ay pa Mississauga terminal. So Brad, ingat. Sige tol, happy holidays na. Oh, likewise. Okay. Drive safe. Okay, ikaw din. Mga kapwa Pilipino, nakikita-kita kami dito sa company namin. Ako, si Armando, si Carlito, si Erwin, si Joel, si Lloyd, si Aaron. Turn left on South Dement Road. Left on South Dement Road, then take the first left. 2.5 kilometers, take exit 97A on the right to I-88 Tal East. Take exit 97A on the right to I-88. Mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras. Wala pa rin patid ang buong puwersa ng GMA News sa pagtutok sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Odette. Ihahatid namin sa inyo ang mga pinakasariwang balita sa Southern Leyte, Bohol, Siargao at Surigao City. Ito ta kay gutomon man sad ning driver, no? Di lang ta sige drive. Kaon sa ta pag may time. Ako man ko'y sobra diri nga luto. Birahan na to ni sabaw. Luto ni boss. Sabaw niya, adobo nga manok. Yo. Luto ni boss. Init kayo.
Parking trailers? Hello. What's your load? A flower. Where did you pick up? Rochelle, Illinois. How long were you gone? 1 day, ma'am. Did you buy or receive any goods? No, ma'am. Alright, sir, have a good day. Thank you.